Kapag nagsushoot ka ng video, ano ba yung ginagamit mo? Auto white balance o mas gusto mo yung naka-Kelvin? Alin ba talaga sa dalawa ang dapat mong gamitin? Maraming mga baguhan ang nalilito dito kasi sabi ng mga pro, use Kelvin. Kasi ito talaga yung dapat. Mas maganda at mas kontrolado mo ang ambient ng video. Sabi naman ng iba, mag-auto white balance ka na lang para mas madali at saka wala ka nang poproblemahin. Pero ano nga ba ang totoo? Masama nga bang gumamit ng auto white balance? Well, sa video na ito ay bibigyan natin yan ng kasagutan. First, alamin muna natin kung ano ba talaga ang white balance. Ganito yan, ang white balance kasi ay paraan ng camera para malaman kung ano ba yung tamang ilaw sa paligid or yung ambient. Kinokontrol niya kung gaano ka-warm or ka-cool yung kulay ng image. Ang purpose nito is para gawing natural ang kulay ng video, lalo na yung skin tone. Kasi iba-iba naman talaga ang kulay ng ilaw sa paligid. For example, kapag nasa loob ka ng bahay, medyo warm yung kulay ng ilaw doon. Medyo may pagka-orange. At kapag nasa labas ka naman at maulap, medyo blue ang kulay ng ilaw sa paligid. Kapag mali ang white balance mo, pwedeng maging sobrang orange o kaya sobrang blue na footage mo. Ang white balance ang tumutulong sa camera para malaman kung ano yung tamang kulay ng eksena. Sa camera, marami kang makikitang mga white balance option. May auto white balance, may mga preset na gaya ng daylight, cloudy, shade, incandescent, at meron ding Kelvin. Pero para hindi na tayong malito, ilabas na lang natin sa usapan yung mga preset na to. Kasi sa totoo lang, parang shortcut lang naman talaga yung mga yan eh. Mas mag-focus tayo sa auto white balance at Kelvin. Ito naman talaga ang madalas pagtalunan ng mga videographers. Ngayon, alamin natin kung ano ba ang auto white balance. Ang auto white balance ay setting ng camera na siya na yung bahalang magdesisyon ng tamang white balance para sa eksena. Kapag nagbago ang ilaw sa paligid, automatic din siyang mag-a-adjust. Parang siya na yung magde-decide kung ano talaga yung dapat maging kulay. Ang advantage ng paggamit nito is magiging mas madali ang trabaho mo. Hindi mo na kailangan problemahin pa kung ano ba yung dapat maging kulay. Isa naman sa disadvantage niya, kung minsan habang nagre-record ka, hindi siya kaagad nag-a-adjust. Minsan mapapansin mo, nag-iiba-iba pa yung kulay bago siya tumigil sa eksaktong kulay na ibibigay niya sa'yo. Ngayon, ano naman ang Kelvin? Kung ang auto white balance, camera ang magdidesisyon kung ano yung dapat maging kulay, sa Kelvin ay ikaw naman ang mag-a-adjust ng lahat at idedepende mo yan based sa ambient ng paligid mo. Halimbawa, kung nasa loob ka ng bahay o kaya sa simbahan, lalo na kung medyo madilim, masyadong madilaw o ma-orange yung ambient sa paligid niyan. Pwede mong ibaba yung numbers ng Kelvin para maging bluish or madagdagan ng blue o ma-cool down ng konti ang ambient. At kung nasa labas ka naman na medyo masyadong mablu ang paligid, pwede mong taasan ang Kelvin para madagdagan naman ng pagka-warm o pagka-orange ng eksena. Kapag tinaasan mo ang number, magiging orange yan. Kapag binabaan mo naman, magiging blue. Ikaw talaga ang bahalang magdesisyon kung gaano ka-warm or ka-cool ang gusto mong maging itsura ng footage mo. Sounds like parang ang hirap, no? Pero para mas madali mong maintindihan, eto magpapakita ako ng chart ng Kelvin na pwede nating maging guide. Post nyo na lang yung video kung gusto nyo i-check yung mga numbers. Pero for me, hindi rin naman siya accurate. Depende pa rin talaga yan sa mata mo. Pero kung i-consider mo siya as guide mo, makakatulong to sa'yo. Eh ikaw Sir Mac, ano yung ginagamit mo? Well ako, simple lang. Short answer is auto white balance. Long answer, depende sa sitwasyon. Yes, madalas halos all the time naka-auto white balance ako. Ginagamit ko lang ang Kelvin kapag hindi ko type yung ibinibigay sa aking auto white balance ng camera ko. Isang perfect example dito is kapag yung magtatakip silim na tapos outdoor yung location, yung kapag medyo madilim at hindi ko na gusto yung ibinibigay sa akin na auto white balance, dito talaga ako madalas gumagamit ng Kelvin. Okay, hold lang ha, papalitan ko lang ang Kelvin lang ako. Medyo ma-blue eh. Tapos parang model ng close-up, ganoon. Okay, 1, 2, 3, go closer. Yan. Then tingin sa malayo, sa may lawa. Nice. Okay, good ako. Paano naman natin malalaman kung tama o sapat na yung adjustment sa Kelvin? Well, ang totoo, walang tama at eksaktong numero para sa lahat ng situation. Yes, pwede mong gamitin bilang guide yung chart na ipinakita ko kanina, pero tandaan mo palagi, guide lang yon.
Sa huli, ikaw pa rin ang magdidesisyon kung ano ba yung tamang timpla para sa eksena. If maaalala nyo, yung isang shoot ko sa isang restaurant sa Macau, grabe naka 3,000 Kelvin na ako nun at madilaw pa rin yung shots ko kasi sobrang orange talaga nung ambient sa paligid that time. Medyo madilaw pa rin sa 3,000 Kelvin. Ang baba na nun. Dapat mag-blue na to. At para sa akin, ang pinakamahalagang tinitignan ko when it comes to adjusting Kelvin is yung skin tone. And because I'm a wedding videographer at tao palagi, yung mga subject ko, skin tone ang palagi kong basihan. Kapag masyadong orange ang balat, ibinababa ko at dinadagdagan ko ng konting blue. Kapag masyado namang blue, vice versa, dadagdagan ko at patataasin para mahaluan ng konting orange. Hindi ko hinahanap yung perfect Kelvin. Ang hinahanap ko is mga natural at pleasing skin tones. Kaya huwag ka masyadong ma-stress sa mga pag-a-adjust ng mga numbers. Mas pagtuunan mo ng pansin kung ano yung nakikita mo sa monitor at kung maganda bang tignan ang skin tone ng subject mo. Sa editing naman, especially sa color grading, kapag napapansin ko na masyadong orange yung clip, ina-adjust ko ang temperature para maging mas cool o mas blue ng konti. Kaya kapag madalas mong ginagawa ito, mas masasanay ang mata mo sa mga kulay. At habang tumatagal, mas madali mong mapapansin habang nagsushoot pa lang kung medyo warm o medyo cool ang image mo at kung kailangan mo pang mag-adjust ng Kelvin. Ngayon balik muna tayo sa auto white balance. Alam mo ba na may tatlong klase ng auto white balance? Nakita mo na ba sa camera mo itong tatlong to? Priority set in auto white balance. May AWB standard, may AWB ambient, at may WB white. Ngayon, ano ba dapat mong piliin? Actually, bahala ka kung anong gusto mo at ano yung priority mo. Pero para mas madali ka makapag-decide, ipapaliwanag ko sa inyo ngayon ang pagkakaiba nila. Simulan natin sa auto white balance ambience. Maganda ito kung gusto mong mapanatili ang mood o ambience ng ilaw sa paligid. From the word itself, ambience. Kung warm ang ilaw sa venue, hindi na masyadong pipilitin ng camera na alasin yung pagka-warm nito. Ang sunod naman ay auto white balance, priority is white. Dito, priority ng camera na gawing mas neutral ang image. Mas pinapuputi pa nito ang puting ilaw at binabawasan yung color contrast ng ilaw. Mas magiging white yung eksena at binabawasan ang pagiging warm color ng paligid. Kaya minsan mapapansin mo na kahit medyo warm yung ilaw na itinutok mo sa subject mo, magiging medyo may pagka-white pa rin yung magiging itsura ng footage. Ito yung madalas na gusto ng editor kasi kapag ka-outdoor to, ang linis tignan ng skin tone. Nadadalian silang kulayan kasi medyo malinis siyang tignan. From the word itself, priority niya ang white. At panghuli, ang auto white balance standard. Ito talaga ang default settings. Siya yung nasa gitna ng ambience at white. Hindi masyadong prioritize yung ambient, hindi rin naman prioritize yung neutral na white. Balance lang, kaya kung hindi ka sigurado kung ano yung pipiliin, magandang starting point ang auto white balance standard. Ganun lang kasimple. Special mention rin nga pala dito sa underwater auto white balance. Pwede mo rin naman gamitin yan, pero mas advisable kung gagamitin mo siya underwater. I am under the water. Please help me. Ngayon na-explain ko na, i-apply naman natin to sa tunay na senaryo kapag nagsushoot tayo ng wedding. And based sa explanation ko kanina, magkaiba ang Kelvin para sa mga outdoor at para sa indoor. Ang situation for example ay bride entrance sa simbahan. Backshot ni bride ang kukunan mo. Magmumula ka sa labas ng simbahan para kunan ang pagpasok ni bride. At papasok ka rin syempre para continuous mo rin makunan ang paglalakad ni bride hanggang sa makarating siya sa altar. Ngayon, anong gagamitin mong white balance para dito? Remember, galing ka sa labas at papasok ka sa loob. My answer to that is auto white balance. Hindi ko na pahihirapan ang sarili ko. Pero let's just imagine, ipipilit ko na Kelvin ang gamitin. Ganito lang ang magiging senaryo dyan. Magsushoot ka, for example, 5,600 Kelvin mula sa labas at once na makapasok ka sa loob, i-adjust mo to 4,200 pero depende pa rin kung gaano kadilim or kung gaano kadilaw ang ilaw sa loob ng simbahan. At ang eksenang ito ay isang beses lang mangyayari. Posibleng maubos yung oras mo, kaka-adjust para makuha ang perfect Kelvin at ma-miss mo na ang buong eksena. Ayoko nang pahabain pa pero minsan trinay ko rin siyang gawin at sinasabi ko talaga sa'yo, Wag. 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 Wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Hindi ko naman sinasabi na huwag kayong gumamit ng Kelvin.
mahalaga pa rin to at napakaganda nito lalo na kung ang sinushoot mo is mga commercial, short film, music video, narrative film, short film at mga shoot na may control ka sa mga pangyayari at kaya mo ring kontrolin yung mga ilaw sa paligid. Kapag kontrolado mo ang environment, mas lumalakas ang dahilan para gumamit ng Kelvin. Isang example rin dyan is kapag nagsushoot kayo ng mga multi-camera like mga 3 to 4 cam setup tapos talk show o kaya podcast ang sinushoot nyo, perfect dyan na pare-pareho kayo ng Kelvin. Mas magiging consistent ang kulay. Hindi mahihirapan sa editor na habulin yung kulay ng mga bawat shots. And speaking of multi-camera, kahit sa wedding maganda rin yan gamitin lalo na kapag mga wedding vows na may 3 to 4 cam setup o higit pa. Kailangan lang may comset kayo para madali ang communication kung anong Kelvin ang gagamitin ng bawat isa. Magbibigay pa ako na iba pang senaryo kagaya nitong wedding reception. Ito talaga yung lugar kung saan pa bago-bago yung ambient. Mas advisable dito yung auto white balance. Pero again, kapag hindi maganda ang binibigay sa'yo ng auto white balance, go for Kelvin. Malaya kang magdesisyon. Narinig nyo na ba yung Cine EI? Isa rin tong S-Log shooting mode na available sa Sony FX3, FX30 at iba pang piling camera ng Sony. Isang bagay na mapapansin mo dito, hindi na available ang auto white balance. Yes, nasubukan ko na rin siyang gamitin dati kasi ni-require siya ng editor namin. At dito, kailangan mas maging bihasa ka sa paggamit ng Kelvin dahil ikaw na talaga mismo ang magseset ng lahat. Pero mahaba pang usapin yan kaya subukan natin yung pag-usapan sa susunod na video at kung gusto mo ng mga ganitong klaseng content, subscribe ka lang kung bago ka pa lang sa channel ko at pakihit na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating content. Ngayong alam mo na ang pagkakaiba ng auto white balance at Kelvin, magiging mas malinaw na sa'yo na hindi ito tungkol sa kung alin ang tama o alin ang mali. Pareho silang tools na may kanya-kanyang gamit depende sa sitwasyon. Kaya kung auto white balance ang nagbibigay sa'yo na magandang result, why not? Mas makakapag-focus ka sa composition, storytelling at pagkuha ng mga importanteng moments. Pero hindi ibig sabihin nun ay pwede mo nang i-ignore ang Kelvin kasi kaya na rin naman ng white balance. May times na kailangan mo pa rin siya at magandang idagdag sa skills mo yan. Gusto ko lang ipabatid sa'yo yung pinakamensahe ko para sa video na to. Mag-Kelvin ka, mag-auto white balance ka, hindi dahil sinabi ko, hindi dahil ito yung suggestion ng mga nakararami at nauna sa'yo. Mag-Kelvin ka o mag-auto white balance ka dahil naiintindihan mo ang purpose nila. Alam mo yung tamang paggamit sa kanila at higit sa lahat, alam mo kung kailan sila dapat gamitin. So, ayun lang para sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Happy shooting!